Hi guys! Tara, luto tayo ng kaldereta. Asin at paminta. Patis. Toyo. Para mapula, tomato paste. Tubig. Nasaan kaya yung bell pepper? Liver spread. Gata, galing sa frigidaire. Patatas, carrots, bell pepper, nawawala. Pag malambot na ang gulay, okay na. Kung nagustuhan nyo, pa-like, pa-share, and subscribe na rin. Bye!